guys. Shout out kay Garmax. Shout out sa Kuya Fam mga guys. Asa? Kuya Fam, shout out. Guys, kami karon sa City Hall. Practice bisa buhing Calvario. Nag-rehearsal mi karon. Ingon kinintawan na, gabi dito ka taranganon. Namubayan kami yung buwis sa nakaruhanan ni Stresa. At akas-akas kaput sa'yo sa kapar... Siya, naligan. Isugilo na siya ka na mo. Awa na sa kasabot. Sinuwag na siya magtutulog. Kaya matol pa niya. Ingis mo lang mo ang... Kasi mga scene sa Pilato. Pilato sa Pedro day. Tujong. Tujong. So, what's up? Buhing Calvario. What's up, manana? Ito ka dyan, Juninto dyan. Shout out ko sa mga kasabong Calvario nga pasundaya karong pizza 15 Birnes Santo sa San Nicolas Church. So, what's up sa kong channel day? Yeah, ako na si Juanes Magla sa Cebu dahil. Salamat ako sa mga vlogger. Nandun siya mga kuhan sa... Kung siya higan. What's up, man? Papel kay Pari sa kuhan. Yo, what's up? Sa Apostles. Arit-arit sa mga villagers. So, mana siya mga villagers. Ano sila? Ano sila mga villagers. Mga kas, dapat na sila sa Calvario. Ano siya? So, what's up? Sa akong channel. Like mga sa... Kita vlogger niya si kan vlog niya. Yeah, man. Mancha ko na. Vlogger na, man. Kami din yung mga rapper sa Cebu dahil kami din. Kaya din si Bibi Butong. Ako rin si Magla sa Cebu dahil. Sport glass. Yeah, man. Mani ha, taga Noibi. Para hindi tuloy na ako. Ito na rin. Kita niya siya. Kami dito ha. Doon kami 26 years hanggang kakuyo may mga amo mga rapper. Iyugot. Pagi Robins. Eh, mana yang among rapper sa Cebu dahil sa Vietnam, Vietnam. Si Bintong ba? Ay, Bintong. Kami dito mga rappers dahil sa Subscribe my YouTube channel. Wala. 123@yahoo.com. Hello. Andi ko. Ano sa channel ako sa kuan sa Bigger. Dahil lang ko sa mga sponsor sa mga Papador. Ako papaliharon. So what's up? Si Pulo Day. Shout out ka na ba? Ano ka ito bang? Shout out. Arintas na tayo. Shout out sa mga mga kahigalaan natin dyan. I hope you like our English because I'm sorry because I'm just adjusting. Tujong. So kato siya si Pulo. Sikat sa to siya sa kuan. Sikat sa to siya sa TikTok sa siya. Paano yung TikTok? Kung si TikTok mo Pulo? TikTok mo. Ano na itong TikTok account reveal? TikTok account reveal. Yan. Kami Bilaro, hayag kayo kami Bilaro. Kanili ko. So, abang-abang lang mo sa part 1, part 2 ng vlog dun sa among big event sa 15 sa Santa. Tujong ko no, tujong.